Galingan nyo, kailangan may mahuli. Oh, ano yung huli mo? Bakit may pako? Pampalubog. O baka magkasabidan. Oh, may huli, huli. Ano yan? Ano yan? Anong isda yan? Itaas mo, pakita mo dito. Taas mo. Saan? Anong isda yan? Meron din nakahuli? Anong pain mo? Bulate? Gusto mo marunong? Mayroon akong dalang ganyan, bunso. Gusto mo maminwit din tayo? Ay, dito maminit. Ako to. Nandito. Kamihan na tayo umatay. Walang malalaki na huhuli, bunso? Ay, paggabi? Ah, palubog pala yan, pako. Yung pako mo ipampalubog. Ah, baka mamaya maghiwa-hiwalay yan. Ayusin mo yan. Malaki. Hindi naman yan. Kailangan makahuli kayo ng palos. Alam mo yung palos, igat. Ito dapat tong cellphone. Huwag mo nga pakialaman yan, maulit ka. Yan ay na kay Ate Dina. Amin. Yung kay Papa. Hindi na yan babalik kay Papa kasi hindi mo inaalagaan. Sinira mo na. Yan ay papaayos pa. Ha? Papaayos pa yan. Wala naman sila. Sumabit. May huli. Bah, laki. Taas mo, bunso, taas mo. Ang huli mo. Taas mo muna. Wow.
Ba't nakakarami kayong dalawa wala pang huli? Oh, nakahuli na naman. Nakawala pa? Oh, may huli ka na naman. Anong isda yan, bunso? May huli na naman.
Anong pinapain niyo, bunso? Bago. Bulate?